Rapid Companion, Dr. Zon TV. Live na live po tayo dito sa Makati Medical Center at ngayon po ay araw ng linggo, September 14, 2025. Alam nyo ba, prostate cancer ang pinakakaraniwang uri ng cancer sa mga lalaki sa buong mundo at naku, hindi po ito laging may maagang sintomas. Maraming lalaki ang nakakaalam lang kapag nasa advanced stage na po. Kaya naku, mahalaga ang maagang pagtuklas at tamang gamutan. At naku, sa panahon pong ito, isa sa mga pinakabagong option ng treatment ay ang tinatawag na stereotactic body radiation therapy o SBRT, which is isa po sa mga highly targeted radiation na kayang matarget ang cancer cells ng mas precise habang mas pinapanatili ang kalusugan ng mga paligid na tissue. Kaya ngayong umaga, pag-uusapan po natin ang ano ba ang prostate cancer, naku, sino ang karaniwang tinatamaan nito at paano makatutulong ang SBRT sa prostate cancer. Naku, pero bago po tayo magpatuloy mga kasangbahay, habang nanonood kayo, drop your questions sa comment section. Naku, nasa Facebook man kayo o YouTube. Naku, wag po kayong mahihiya. Ngayon po ang chance nyo para makakuha ng professional advice, real time. At para po mas mabigyan pa natin ng konteksto ang ating pag-uusapan, balikan muna natin ang ilang mahalagang pangyayari sa kasaysayan po ng prostate cancer. Alam niyo ba, noong 1817, naiulat ni George Langstaff ang kauna-unahang surgical case ng prostate cancer. Makalipas ang 3 dekada, 1853, isang siruhano mula sa The London Hospital sa England na si John Adams ang nag-ulat ng kauna-unahang histologically confirmed case at tinawag pa niya ito noon bilang isang sakit na napakabihira. Pero ngayon, mahigit 150 years na ang lumipas. Mula sa pagiging rare disease, isa na ito sa pinakakaraniwang cancer sa mga lalaki sa buong mundo. Para hindi na po humaba pa mga kasangbahay, kasama natin ngayong umagang isang espesyalista pagdating sa kalusugan ng mga lalaki. Nako, lalo na po sa usapin ng prostate. Please welcome Dr. Steven Nazareth, a urologist mula po rito sa Makati Medical Center. Welcome back, Dr. Steven. No? Lagi kayong suki dito sa Dr. Zon TV. Oo nga, thank you. Good morning mga kasangbahay. Yes, at ano ko, mga kasangbahay, hindi lamang po kami ang mag-uusap dito ha. Nako, kasama po namin kayo sa talakayan. Ako, kaya please, let me remind you, you can drop your questions sa comment section sa Facebook or YouTube. At mamaya po ay sasagutin yan ng ating panauhing doktor. Ayan. Okay, so Doc, no, para mas maintindihan po ng ating mga kasangbahay, Doc, umpisahan na natin. Ano po ba ang prostate cancer, no? At saka gaano po ba ito kalaganap sa Pilipinas? Of course, yung prostate cancer, no, ito yung cancer ng prostate, as stated, no? Sa Pilipinas, actually, no, ito ang 3rd most common cancer. Oh, ganun siya ka-common, hindi siya unlike before na akala natin. Incidental lang, nakikita lang habang nag-autopsy, nalalaman may cancer pala ng prostate. Ngayon, dahil sa mga maaagang nagpapacheck up ang mga pasyente, na-realize natin na 3rd most common na cancer dito sa Pilipinas. Okay, among mga kalalakihan yan, Doc? Yes, among sa mga Okay, pero kalalakihan. sino ba yung mga matataasang risk factors po na magkaroon ito? Okay, ang naman dito is usually age. Habang umiidad, mas lumalaki ang tsansa na magkaroon ng prostate cancer. And of course, number 2 is pagka meron kayong lahi. Ito yung one of those cancers na talaga namang namamana. So kung yung father mo ay meron, ang chances are tumataas ang magkaroon ka ng prostate cancer 3 times. Okay, so you mentioned about the age. Does it mean, excuse dito yung mga mas batang mga lalaki? Or, you would see isolated cases as well? Dahil nga, since may genetic predisposition po ito. Hindi naman ibig sabihin palibasa bata ka, hindi ka magkakaroon. Pero, syempre, mas malaki ang chance pag ikay umiidad. But, based from your practice, ano po yung youngest male individual who had prostate cancer in your practice? Ako? My gosh, 47 years old. Hindi common. It hardly happens before 60. Pero ito as early as 47 kasi medyo mataas yung history sa pamilya.
Okay, so yung genetic factor nga papasok dito. Yes. And would it mean na dahil papasok po yung parang namamana nga, pag nagkaroon ka ba ng mas bata ka, okay, does it mean na parang mas pangit ang prognosis? Kasi the mere fact na nakuha mo siya na mas maaga, ang ibig sabihin nun, chances are mas aggressive ng konti ang prostate cancer. Lalo na kung hindi ka agad mamamanage. Yes, Okay, oo. so basically, ano ba itong mga signs, no, early signs and symptoms na dapat bantayan, especially, alam natin na since nagkaroon nga, kunyari, say for example, ang tatay o kaya ang lolo, so babantayin na yung mga susunod na henerasyon ng mga kalalakihan, di ba? Ano dapat na pag ito nakita, might as well, naku baka may prostate cancer din. Oo. Unfortunately, early sa stage, walang nararamdaman ng pasyente. So, yun nga yung mistake ng karamihan eh. Pagpupunta sa'yo, hindi nagpapatingin, sasabihin, Dok, wala naman ako nararamdaman eh. Naku, pag may nararamdaman ka, chances are medyo huli na ang lahat. So, kailangan talaga nagpapatingin ka sa doktor. So dapat talagang regularly, kahit wellness check-up, Yes. magpupunta ka, bibisita ka sa iyong mga doktor. Yes. Okay, and pero Doc, no, the moment na ma-diagnose siya, I mean, in your practice, usually, mga anong stage na yan? Sinabi nyo kasi kanina huli eh. Huli ba for a treatment already or kaya pa namang mahabol? Yung dati, early on in my practice, unfortunately, marami ako nakikita ng mga late stage 4 na. Kasi nga hindi nagpapatingin. Pero ngayon, I guess, mas nagiging aware ang lalaki. So, mas nagpapatingin sila na mas maaga. So, nakakakuha tayo ng early stage, stage 1 pa lang, stage 2 pa lang, na maaari natin magawa ng paraan. I see. So, early diagnosis is the key here. Very important. Okay, so what are the diagnostic measures that you usually subject your patient into? Pagkapasok sa clinic, syempre, yung mga history taking natin, examinin natin, most especially sinasabi natin yung digital rectal examination. DRE, yung tinatawag. Hindi high-tech ito. Sabi, Dok, saan ako makakakuha ng digital? Saka ganong kamahal to? Sa mga information ng lahat, ito ang digital. Okay, digital. Okay, Digit so basically, kasi, di ba? Okay, Oo. yeah. So basically, ano po, yan po ba yung pagkapa sa likod? Paano can you like Yes. elaborate? Pero yung tipong hindi naman matatakot yung ating mga kalalakihan. Ano nga natin, ito yung ina-examine natin ng prostate sa pamamagitan ng pagsundot sa daliri, sa puwet. Ito very important kasi ito para malaman natin ano ba ang kapa ng prostate mo. Kasi ang prostate malapit siya sa butas ng puwet eh. So madaling makakapa. Matigas, malambot, masakit. Or kung basically bako-bako. malaki. Yes. Marami tayong maano doon. And then of course, ang pinapagawa natin is yung blood test para sa prostate, yung prostate-specific antigen, or yung PSA. O PSA, laging naririnig, laging pinapagawa actually ng mga ibang mga pasyente. Kahit nga minsan walang request, for some reason, meron silang result. Oo nga eh. Kaya nga ngayon, nowadays, buti na lang talaga mas aware na ang mga lalaki sa screening ng prostate cancer. Okay. About sa PSA, Doc, pwede ba natin bigyan ng background yung ating mga viewers? Okay, so kasi minsan takot na takot sila dun sa kanilang numbers na nakikita sa resulta. Okay. Yung prostate, PSA kasi, it is prostate specific but it's not cancer sensitive. Ibig sabihin, alam niya na may problema ang prostate pagka mataas ang PSA. Pero hindi ibig sabihin noon may cancer ka kaagad. Kasi kung lumaki ang prostate, pwede tumaas ang PSA. Magkaroon ng infection ang prostate, pwede siyang tumaas. And of course, ang kinatatakot natin kung merong cancer ang prostate, tataas siya. Yung sobrang taas talaga. Not necessarily. Kasi pagka maaga, Mababa pa. mababa. And yung iba na patients, normal ang PSA pero may cancer pa So rin. nangyayari na na normal ang PSA pero may cancer talaga. Yes. Oh. Very seldom pero pwedeng mangyari. The reason why I'm trying to reiterate that, kasi sinabi ko nga sa inyo, yung iba nagpapa-exam sila and then pag nakita nila, normal naman. So, okay lang, okay pa ako. So, papacheck up sila no check up nga, magpapalabs the following year, di ba? So, ito mga kasangbahay, let your doctors guide you. It's not always na, porque may nakikita tayo, kasi nakakapagpagawa na ngayon, Doc eh. Oo, Alam mo yes. naman ngayon sa internet, di ba, lahat na, feeling nila lahat natututunan. But of course, it takes a lot of experience sa katulad nila, Doc, no, na marami nang nakita. Okay, so, Doc, pero ito, basically, parang ganong kaaga dapat test, nagpapa-check up. Alright. Dapat mandatory yan pag 50 and above.
regardless kung may nararamdaman o wala, dapat magpa-examine. How about kung yung tatay o kaya yung lolo nagkameron, how early? Yes, ibinababa natin ng 5 years. So 45 and above. Now, yung iba na gusto magpa-test, wala namang problema eh. Kasi yung earlier, kung gusto mo magpa-test, it's parang yun yung magiging baseline natin. Pero yung sinasabi natin na 50 is that's mandatory. Oh, okay. Tapos that would be every year? Yes. Oh, pero ito, Doc, no? Okay, so kunyari, granting that the patient has been diagnosed of prostate cancer and kalimitan, paano nyo na-diagnose? Sabi nyo may PSA and then nagdi-DRE. What would give you the confirmatory diagnosis of prostate cancer? Ang confirmatory is always a biopsy. Pero before that, meron pa tayong last test. Pagka halimbawa, nakita natin na mataas na yung suspicion natin for prostate cancer, pinapa-MRI natin ng prostate. Now, yung MRI, hindi natin madalas pinagagawa yan, only for specific patients. And kung magbabiopsy na tayo before we do our biopsy. Now, yung confirmatory, pagka nakita natin yung MRI, meron talagang kaduda-dudang result. Then we perform our biopsy. Pero Doc, meron mga ibang yung tinatawag na PET CT scan with PSMA. Okay, so parang ito yata yung special na PET CT scan. Di ba kasi sa cancer, pag daw umilaw, makikita mo kung ano yung may cancer. Okay, so basically, pero pag sa prostate and with the inclusion of PSMA, makikita kung kumakalat itong mga antigens, okay, or how do you call that? Yung prostate cancer cells rather. Oh, I'm glad you asked, kasi yung PSMA talagang siya yung the best in finding out. Kaya lang, they will only tell us na talagang ang chance ng cancer is very, very, very high. Kaya lang, of course, gusto natin, meron pa rin tayong proof. So, magbabiopsy pa rin tayo. So, ang final stage is still biopsy. Meron lang tayong mga instances na sasabihin natin na, okay, good enough yung PSMA. One is kung ang pasyente is alam mo namang hindi po pwedeng mag-biopsy, masyadong mahina, masyadong high risk for doing a biopsy. Especially na pagka medyo matatanda na kalimitan na nagkakaroon. Tapos maraming sakit na hindi natin po pwedeng lagyan ng anesthesia. So pwede na. Ika nga good enough. Pag nakita natin, nag-positive ito, sige, treat na lang natin as prostate cancer. I see. Pero paano pagpapasyahan? Whether for surgical intervention ba yan, o irradiation, o iba pa pong treatment? Alright. So, number 1 is age. Siyempre, pag 65 and lower or younger, mas ideal talaga ang operation. Pero ang success ng surgery and radiation are the same. In terms of yung success, mamaya si Doktora Daph sasabihin yan sa'yo. Pero it's the same. Whether you choose surgery or radiation, success and recurrence, pareho lang yan. But can the patient be subjected to both? Ito yun eh. Pagka nag-surgery ka and nag-recur, pwede ka mag-radiation. Pero pag ang pasyente is nag-radiation na and nag-recur, we discourage surgery. Mas mahirap na kasi. So, hindi katulad sa ibang cancer na parang pwedeng mauna yung it depends nasa call ng doctor parang sasabihin ng iba, so unahin natin to para mas maliit ang tumor, mas madaling surgery. Yung iba naman, surgery first before. So, ito here, parang mas mahirap pag nag-recur after radiation, mahirap na i-surgery. Yes, so ang gagawin natin, halimbawa, nag-surgery muna tayo and then nakita natin na medyo advanced pala, hindi kagaya ng ating workup before. We may subject the patient to surgery to radiation after surgery. Pero pagka nag-radiation na, meron naman tayong tinatawag na salvage surgery. So yung after nating operahan, after radiation, inooperahan natin. Pero these are a few very selected patients talaga na kailangan natin sabihin sa kanila, ito ang pwede mangyari, wag nag-radiation ka na and then we do surgery. Ito mga ganito, mga Naku, sana wag na lang magka-prostate cancer. Okay. So siguro, Doktora, ano ba yung mga pwedeng gawin para mabawasan na lang at least yung risk factors po, yung risk ng isang male individual, from having prostate cancer? Alright. So ang magagawa natin to lessen the possibility, pero kasi ang iba, pag sinunod nila, hindi na sila magkaka-cancer. No. Nalalesen lang. Especially diet. Yan, yung mga high-fat diet, iiwasan natin yan. Yung mga prito, yung mga matataba,
iiwasan natin yan. And then of course, yung mga... Para lahat ng masasarap yung sinabi mo, Oo nga Doc. eh. Parang wag na lang, magka-cancer na Okay. lang tayo. Hindi, wag pa rin. Balik tayo, tuloy mo, Doc. Tapos, dapat mas mataas yung lycopene. So, yung lycopene, yung mga tomatoes, pero sa tomato, hindi fresh. Kailangan cooked or processed. Kasi para makuha mo yung lycopene, kailangan ma-breakdown sa heat. Oh, So, that's yung mga interesting. Yeah. so yung mga mahilig sa fresh tomato, hindi. Kasi sasabihin nila, di ba, naku, yung gulay dapat mas maganda, hindi masyadong luto. But this one here, so tomatoes daw, mga kalalakihan, napaka-good, it's such a good source of, of lycopene, and maganda niluto ng kaunti para lumabas si lycopene. So, may tomato sauce, tomato paste, tomato ketchup, banana ketchup ang gusto ko eh. But, Yun. ay, ako din, appear tayo dyan, Doc. Banana rin ako. Team banana. Pero, Doc, no, okay, so, i-reiterate natin na ito, preventive, rather Yes. than, kasi minsan, di ba, ayaw na nila magpagamot, sasabihin, hindi kakain na lang ako ng maraming tomatoes. Okay, so, that we have to, to emphasize po, preventive ito. Yes. Okay, yeah. Because of yung high content of lycopene in tomatoes. Pero Doc, ano ba yung usually mga misconceptions po ng mga lalaki tungkol sa prostate cancer na gusto nyo i-correct? Yan. Okay, ang common, ang very, very common, day in and day out, pag it's either you underuse or you overuse. Ay, oo. Okay? So, hindi totoo yan, whether you don't use or you use it every day, ibig sabihin yung mga natin, kung ano man, yun. So basically, we're talking about yung activities ng mga couples. Yes, Yeah. couples, kung magkaka-cancer ka. So, hindi yan, hindi yan, it does not really have a bearing. Although, merong studies before na if you are more active sexually, nadi-decrease yung chance of yung cancer. Pero you're talking about 20 to 25 a month. Okay. Kasi, sa prostate, every decade may bagong lumalabas eh. What is true now might not be true in the future. Although, syempre, merong iba na naniniwala totoo to, yung iba naman hindi totoo. So, gaya nun, yung sexual activity, yes. Ngayon, merong mga group na nagsasabing totoo yan. Others doubt it seriously. So, gano'n naman ang Pero Doc, siyensya. di ba kasi merong hormone interplay sa sa Yes. prostate cancer? So, naman kaya nga ito kagaya ng breast, yung merong hormone sila sensitive. Yeah. Now, ito naman, mag-ano sa mga treatment mo. Not necessarily naman na ito is, it has something to do with your prostate. Kasi yung male hormone, sila ang nagbibigay ng nutrition sa prostate. So, kasama dapat yan sa treatment mo na kung halimbawa medyo advanced na, yung hormones, medyo isa-stop natin para magutom ang prostate at hindi lumala. Okay, so para less aggressive sila. Yes. Okay, and easier to manage. So basically, dito papasok yung co-management of different specialties as well. Yes. So hindi lang parang isang doktor lang here, no po. Hindi bale, okay. So we'll get there in a while, no? Since maganda yung magiging pagtatakbo ng usapan natin maya-maya lamang eh. Okay, gawa ng mga yung bagong treatment, okay, available for prostate cancer patients, hindi ba? Na, I mean, ito more than anything, at least this is hope that we're giving them. Yes. Ayan. Mga kasambahay, ang dami po nating napulot na mahalagang mga impormasyon tungkol po sa prostate cancer mula sa ating unang panauhin na si Dr. Steven Nazareth. No, thank you very much for that, Doc. No? At, pero naku, hindi pa po dyan nagtatapos ang usapan natin. Maya-maya po lamang sa ating talakayan, kikilalanin natin ang isa sa mga makabagong paraan ng pagsugpo sa prostate cancer, ang SBRT o stereotactic body radiation therapy. Naku, kaya magstay lang kayo mga kasambahay. Naku, dahil aalamin natin yan sa pagbabalik rin ng Doctors on TV. Kids, gusto niyo bang patuloy na ma-enjoy pa ang dagat, ilog at iba pang bodies of water na nilikha ng Diyos para sa atin? Then, let's help preserve them by participating in the International Coastal Cleanup. To know more, panoorin natin ngayong linggo, 11 a.m. dito sa KNC Show.
Mga kasangbahay, mas masaya ang umaga kapag kasama namin kayo dito sa Good Morning Kuya. At syempre, hindi kompleto ang araw kapag hindi ka updated sa aming mga social media pages. Kaya make sure to follow, like, share, and subscribe. Upang mahanap ang aming official Facebook page, itype lamang ang @goodmorningkuya o Good Morning Kuya. I-click ang like at siguraduhin naka-follow na rin kayo. And to subscribe to our YouTube channel, itype lamang ang @Good Morning Kuya and @UNTV News and Rescue. I-click ang subscribe button at huwag kalimutang pindutin ang notification bell. Just keep it light and start your day right. Kaya mga kasangbahay, samahan nyo kami lagi dito sa Good Morning Kuya! If you have found honey, eat only enough for you, lest you have your fill of it and vomit it. This precautionary advice was written in Proverbs chapter 25 verse 16, years before researchers found out that too much honey can cause nausea and vomiting. According to the American Heart Association, intake of honey should be moderate. They recommended that one should not get more than 100 to 150 calories a day from added sugars. That is equal to only 2 to 3 tablespoons of honey. Learn more about honey from the most informative book of all time. This is UNTV, reminding you to make it a habit to read the Bible. Kasama ba ang inyong lugar sa dadaanan ng West Valley Fault? Sa mga nakatira sa Taguig at Muntinlupa, ito ang mga barangay na madadaanan o malapit sa West Valley Fault. Sa Taguig City, Bagong Bayan, Bagong Tanyag, Upper Bikutan, Central Bikutan, Lower Bikutan, Maharlika Village, Pinagsama, North Signal Village, Central Signal Village, South Signal Village, Ususan at South Daang Hari. Sa Muntinlupa City, Alabang, Bayanan, Buli, Kupang, Poblasyon, Putatan, Sukat at Tunasan. Pinapayuhan ang lahat na malapit sa West Valley Fault o may 5 metro mula sa fault line na palaging maghanda sakaling lumindol. Laging tandaan na sa oras ng kalamidad, mahalaga ang kaalaman at abilidad. Isang paalala mula sa UNTV, your public service channel. Welcome back to Dr. Zon TV at naku, live na live pa rin po tayo dito sa Makati Medical Center. Kanina po ay napag-usapan natin ang tungkol sa prostate cancer, naku kung ano ito. Ngayon naman po ay tututok tayo sa isa sa mga makabagong paraan ng paggamot na pinag-uusapan sa buong mundo, ang SBRT o Stereotactic Body Radiation Therapy for Prostate Cancer. Naku, kaya wag na nating patagalin pa. Makakasama natin ngayon ng isang radiation oncologist mula po rito sa Makati Medical Center. Let's all welcome Dr. Daphne Jo Valmonte-Panganiban. Doktora, welcome to the program at Hi. magandang umaga sa iyo. Hi, good morning po. Good morning po, Dr. Sara. And good morning po sa ating viewers. I'm very blessed to be here. Thanks so much. Ayan, okay Doc, thank you ha. At katulad ni Doc Steven ay binigay niyo ang inyong umaga ngayong linggo para makapagbahagi tayo at makatulong, magbigay ng hope sa ating mga pasyente na diagnosed ng prostate cancer. Or pwede rin kasi ito ay paalala, okay? So parang pag-aalaga dun sa mga pamilya na nagkaroon dati. Kasi sabi nga ni Doc Steven a while ago na ito ay namamana, hindi ba? So ito mga kasambahay, don't forget to drop your questions sa comment section po sa Facebook or YouTube at maya-maya po isasagutin yan ng ating mga pangunahing o panauhing doktor. And salamat po sa mga nag-share na ng ating live and like Dr. Mads Flores. No? Yan, thank you very much. Head ng ER department dito sa Makati Med. Now, so let's continue our discussion. Dok, ito po, ano ba yung tinatawag na SBRT o yun nga po, at paano po ito ginagamit as treatment for prostate cancer? So, ang SBRT po or Stereotactic Body Radiotherapy ay isang advanced form of radiation treatment kung saan nakapagde-deliver po kami ng high-energy X-rays gamit ang isang makina para puksain diretso ang cancer cells.
I see, okay. So, but how is this different from yung mga conventional radiation therapy na matagal nang available sa, sa iba't ibang mga ospital? Tama po. So, versus the conventional fractionation, meron pong two major things na difference niya. Number one is the timing. Yun pong SBRT, in a span of 5 to 7 days, tapos na po yung treatment. So, that can be every day or every other day. So, in 2 weeks, you're done. With a conventional fractionation, minsan po tumatagal siya ng 4 weeks or even 8 weeks, to cover all the cancer cells that are needed to be targeted. And then another one is it takes advantage of this mechanism wherein it directly kills the DNA of the cancer cell more than relying on free radicals. Yun po kasing conventional fractionation, more of sa free radicals po kami umaasa para po siya ang papatay doon sa cancer cell. I see. Okay. So, Doc, ito. First, does it suffice to say na mas aggressive ito kumpara dun sa conventional one? Yes, I'd say higher dose po kasi siya every day, kaya shorten din siya and mas aggressive. So, meron din po tayo sinasabi na mas effective siya in the long run. Okay. And second, okay, Doc, basically kasi kanina, so sinasabi nyo yan, though nasabi nyo naman na this is targeted, would it mean na side effect-wise, medyo may ikatatakot ba ang mga pasyente na isa-subject natin dito sa ganitong gamutan? In terms of the side effects, dahil nga po highly precise siya, mas naiiwasan niya rin po yung mga organs na katabi, like yung bituka, yung rectum, yan pong mga areas na usually ay nagkakaroon ng side effects from the radiation. Pero hindi ko rin naman po sasabihin na walang side effects po ito, Dahil po ang radiation ay nakatutok doon sa prostate gland, nagkakaroon po ng reaction na parang inflammation. And because of that, ang pasyente po ay nakaka-experience ng burning sensation when they pee. But these are all temporary. Also, it can also cause some diarrhea or pagtatae, pero ito po ay temporary and most of my patients experience it 2 to 3 weeks after the SBRT and then they get better in the following months. I see. Meron pa ba tayong mga parang, mas matindi o mas maigting na selection ng pasyente kung sino lang yung para dito sa SBRT and otherwise? Definitely. So it's very highly selective. So magandang tanong yan kasi ang prostate cancer, meron po tayo iba't ibang risk stratification. Ibig sabihin, hindi po lahat ng prostate cancer ay para din sa SBRT. Meron po kami tinitingnan na mga iba't ibang antas, kagaya ng low risk, intermediate risk, at high risk. Yung SBRT po, particularly specific siya gamitin sa low risk or yung mabababa ang PSA. So, tinitingnan namin yan, PSA, yung Gleason score, which is found dun po sa biopsy, kaya napaka-importante pong ipagawa yon. And then, yun pong MRI at saka po yung digital rectal exam. Lahat po ito ay ginagamit namin para supportahan kung ito po talagang pasyenteng to ay candidate for SBRT. Bakit, Doc? Ano ba yung mga kahit medyo tinatry nating iwasan or bantayan na side effects, okay, sa mga pasyente na isa-subject natin sa SBRT? So, the side effect profile po ng SBRT, kagaya na nasabi ko kanina, burning sensation when they pee, pwede pong magka-urinary frequency or madalas na pag-ihi. Kung usually po, baseline po kasi ang mga prostate cancer, meron na talaga silang baseline na madalas na pag-ihi, mas dadalas pa ho yun. Pero, kasi may obstruction, lumalaki kasi sila doon na nakaharang sa daluyan ng ihe, doktora. Tama po. Okay. But that doesn't mean that they have to suffer. Meron naman po mga medication na pwedeng ibigay. Opo, meron po tayo. Pero paano natin na ma-manage yung mga na-mention yung mga aforementioned side effects from these mechanism? First off, dapat po makikita ko sila every week. So, dapat po na-check up ko sila kung kumusta sila at natotolerate ba talaga nila ang treatment. And then the medication-wise, kung diarrhea, doktora, mga loperamide, kunwari naman po mga urinary frequency, mga tamsulosin, o kaya yung mga pag sobra po talagang daming side effects, nagsisteroids po kami na short course lamang para po maiwasan din yung side effect ng mga panggamot natin sa side effect. So basically, manageable naman ang mga side effects. So walang dapat ikatakot. Here, ibabalanse pa rin yung pros and cons. Yes okay, po. so pag gagawin, mas mataas pa rin yung, yung benefits than the side effects that come along with it. Yes. Okay, and how about the success rate of this treatment? I mean, as compared to the rest? Ayon po sa mga pag-aaral, as high as 95. Oh, that's high. Yes po, opo. It's very effective for killing prostate cancer and the biochemical failure rate actually
in 5 years is 95%. So, very reliable din po siya na modality for So ito treating po ay, of course, this is dependent on the stage of the prostate cancer of the patient. Tama, Tama Doc? po. Kasi, So, yeah, ang best candidates nga po, gaya ng sabi ko, yung low risk to even favorable intermediate risk. sa kanila, okay. Yes, pero yung mga early, kaya po dapat talaga mahuli siya early. Okay, but since ito will subject the patient on a daily session, di ba? Basically. So, ganong kabilis naman makakabalik sa normal routine ng pasyente matapos po ang SBRT? Ang SBRT po ay isang outpatient procedure. Ito po ay non-invasive. Ibig sabihin po, wala pong hiwa. Painless po ito na pwede pong gawin nila ng uwian for everyday. So, pwede po siyang everyday, pwede pong every other day. Depende po dun sa laki ng prostate gland, yung kalapitan sa ibang organ. So, lahat pong ito ay meron kami tinatawag na treatment planning or pagpaplano na 1 week bago po namin ibigay mismo yung radiation. Ito po ay importante para sa quality assurance ng radiation treatment. Okay, pero Doc, ano kayang mensahe yung pwedeng ibigay sa mga pasyente na nagdadalawang isip na sumailalim po sa SBRT bilang treatment option nila? Ang mensahe ko po siguro ay magpa-consulta po sa inyong doktor. Number 1 sa urologist po natin. And then, kung candidate po kayo for radiation, nire-refer nila po kayo sa isang radiation oncologist. And you have to discuss this with your doctors po, no? Kailangan po masinsin at mahimay talaga nila yung kaso ninyo kung talagang kayo po ay magandang candidate para sa SBRT. Ang SBRT po ay safe, ito po ay short, at ito po ay strong. So, safe siya dahil naiiwasan po namin ng organs na katabi. Short, dahil nga po mas mabilis siya, 5 to 7 days. And strong, dahil nga po higher dose of radiation ang nabibigay every day for a shorter duration of time. Okay, so ayan Doc, ang gaganda po, tsaka hitik na hitik yung mga naibahagi yung paglilinaw sa ating mga kasambahay. Ako, pero teka lang hindi pa po tayo tapos at syempre sa bawat usaping medikal, hindi po mawawala ang mga haka-haka at maling paniniwala. Naku, at kung minsan, ito pa ang dahilan kung bakit lalo tayong nalalayo sa tamang pangangalaga sa ating kalusugan. Naku po, lalo na po sa ating sa ating pong iba't ibang parte ng ating mga katawan. Okay, so ito, magsisimula muna tayong mag-fact check sa mga haka-haka, dapat ganyan po ang ating approach. No? But before we proceed, mga kasambahay, please join us here, Dr. Steven Nazareth. Na-miss ka namin, Doc. Okay, para at least ma-fact check natin yung mga false beliefs ng ating mga kasangbahay about, of course, prostate cancer. Okay, Kuya Boy. Yeah. Okay, mga kasangbahay, let's break those myths and set the record straight. Let's get into our myth buster. Dito po natin iisa-isahin, Doc, ang mga kumakalat na paniniwala tungkol sa prostate cancer at sa SBRT. At sasagutin niyo ito, Doc, kung ito po ba ay myth lang ba or fact. Pero kung ito po ay myth, maki-explain po kung bakit. At so ready na ba kayo, Doc Daphne and Doc Steven? Yes. Ready. Game show ba? Okay, so Game na. ito. Myth or fact, kapag wala kang nararamdaman, ibig sabihin, wala kang prostate cancer, Doc Steven? Myth na myth yan. Gaya ng sinabi ko, early cancer, wala kang nararamdaman. Late usually nadadiagnose ang prostate cancer. Okay. Myth or fact, ang prostate cancer ay sakit lang ng matatandang lalaki. Myth. Hindi lang palibasa ikaw yung bata, hindi ka na magkaka-cancer. Okay. So ito, myth or fact, sapat na para malaman kung may prostate cancer ka. Basically, kung PSA test lang ang iyong paggagawa. Myth. PSA is only 30% sensitive. So, ibig sabihin, meron 70% possibility na okay yung hindi naman ganun ka-correct ang PSA mo. Pero may cancer ka ng prostate. And you mentioned a while ago, pwedeng normal ang PSA. Yes. Okay, pero may prostate cancer. Ito, doktora, myth or fact, ang radiation therapy ay laging mahaba at maraming sessions. Hindi po yung totoo. Meron po tayong tinatawag na SBRT, and that means in a span of 1 to 2 weeks, tapos na po ang treatment. Oh, di ba? That's great news. Ito, myth or fact, ang SBRT ay mas delikado at mas maraming side effects kaysa sa conventional radiation therapy. Isa po itong myth, gaya nga po ng sabi ko, dahil nga po targeted, even less nga po yung side effects niya sa ating mga bituka at other structures na malapit dito. Okay, sino kaya ang magsasagot ito? Myth or fact? Kapag sumailalim ka sa radiation, magiging infertile ka kaagad o baog.
Naku. Who answers this? Ako po. I think ako po Okay. yun. Yes, hindi po siya totoo. Depende po ito sa field of radiation dahil nga po sabi ko ang radiation ay local lamang. So kung saan po kami magpapasinag ng x-ray, doon lang din po yung side effect. Kung yun naman pong testicles or nagpo-produce ng sperm ay malayo dito, hindi naman po siya makakabaog. Oh, okay. At Pero saka pwede, i-advise po namin yung patient for sperm banking. Ay, Ang talagang I was supposed palagay po namin. to ask that eh. Baka Opo. pwede yung parang mag-collect, ipara-store sa sperm bank. Yes, pinapagawa ko po yun, Doc. Okay, so that's nice. Okay, ito. Myth or fact, mas mabisa pa rin palagi ang surgery kaysa anumang radiation treatment tulad po ng SBRT. Naku, magagalit si doktora niya. No, depends. Maraming factors yan eh. Hindi, gaya ng sinabi ko before, pareho lang ang ano niya, ang success rate. Pero of course, meron tayong certain yung health ng pasyente, yung age ng pasyente, dapat itong lahat na to taken into consideration. Ayan, very well said, doctors. Maraming salamat po sa paglilinaw. Okay, tungkol dun sa mga myths po na ating binanggit a while ago. Dr. Steven Nazareth, a urologist from Makati Medical Center, and Dr. Daphne Jo Valmonte-Panganiban, our radiation oncologist also from Makati Medical Center. Napakalinaw na inyong mga paliwanag, mga doc, na mula po sa pagkilala sa prostate cancer hanggang sa pag-unawa kung paano gumagana ang makabagong teknolohiya gaya ng SBRT. Siguradong marami ang mas naliwanagan at nabigyan po ng pag-asa pagdating sa treatment options para sa prostate cancer. Nako, at kung may mga tanong pa po kayo mga kasambahay o may gusto po kayong i-share tungkol sa inyong kalusugan, huwag po kayong mahiya. Mag-comment lamang kayo sa aming Facebook o YouTube Live dahil maya-maya po ay sasagutin po ng ating mga guests, okay, na si Dr. Doc Steven and Doc Daphne ang mga katanungan ninyo. Live na live po, kaya tutok lang mga kasambahay. Magbabalik po ang Dr. Zon TV. May good news po kami dito sa Good Morning Kuya. Meron na pong permanent location ng MCGI Clinic na pwede niyong puntahan. Bukas po ito sa lahat ng nangangailangan ng serbisyong medikal, anuman ang inyong lahi, relihiyon o katayuan sa buhay. Matatagpuan po ang MCGI Clinic sa 141 E. Rodriguez Avenue, Marikina City. Sa mga nais pong magpakonsulta sa ating mga doktor, ang registration time po ay mula alas 5 ng madaling araw hanggang alas 9 po ng umaga. At para naman sa update sa schedule ng mga ino-offer na medical services ng MCGI Clinic, i-check lamang po ninyo ang aming social media accounts at palaging manood ng Good morning, Kuya! Kasama ba ang inyong lugar sa dadaanan ng West Valley Fault? Sa mga nakatira sa Taguig at Muntinlupa, ito ang mga barangay na madadaanan o malapit sa West Valley Fault. Sa Taguig City, Bagong Bayan, Bagong Tanyag, Upper Bikutan, Central Bikutan, Lower Bikutan, Maharlika Village, Pinagsama, North Signal Village, Central Signal Village, South Signal Village, Ususan at South Daang Hari. Sa Muntinlupa City, Alabang, Bayanan, Buli, Kupang, Poblasyon, Putatan, Sukat at Tunasan. Pinapayuhan ang lahat na malapit sa West Valley Fault o may 5 metro mula sa fault line na palaging maghanda sakaling lumindol. Laging tandaan na sa oras ng kalamidad, mahalaga ang kaalaman at abilidad. Isang paalala mula sa UNTV, your public service channel. Did you know that God commanded the Israelites to circumcise the babies on their 8th day? It is written in Genesis chapter 17 verse 12, "And he that is 8 days old shall be circumcised among you. Every man-child in your generations, he that is born in the house, or bought with money of any stranger, which is not of thy seed." Thousands of years later, medical professionals discovered that the blood-clotting elements, vitamin K and prothrombin, are on an adequate level on the 8th day of life. Make it a habit to read and learn more about the Holy Scriptures. A reminder from UNTV, your public service channel.
ang Dr. Zon TV. At ako, dahil live na live pa rin tayo ngayong umaga, eto na ang paborito niyong segment. Naku, kayo naman ang bida. Marami po sa inyo ang nagpadala ng inyong mga tanong at komento sa atin pong Facebook and YouTube live chat. Naku, kaya ngayon, oras na para sagutin po ang mga yan. Doc Steven and Doc Daphne, handa na po ba kayo na sagutin ang ilan sa mga katanungan ng ating mga kasambahay? Go! Game na. Okay, so ready, no? Okay, so, and ito po, no, question from Bench. Pwede pa ba ma-cure ang prostate cancer gamit ang makabagong teknolohiya? Ang father ko po, kasi may prostate cancer last stage na daw po. Gusto lang pong malaman kung makakatulong po ito sa father ko, itong technology na to, which is SBRT. Yeah. So, ang last stage of prostate cancer is stage 4 po, no? Pero ang stage 4 po ngayon ay may dalawang subtypes. Meron pong tinatawag na oligomets o yung low burden, kakaunti pa lamang po yung kalat, less than 4, less than 5. At saka po yung polymetastatic disease. Kung polymetastatic po, mas pinaprioritize po namin doon ng systemic treatment in the form of hormone therapy or even chemotherapy kung talaga pong castrate-resistant na ang prostate cancer ng tatay ninyo. Pero po, kunwari po, nandun siya sa low burden or early na stage 4, mayroon naman po tayong pag-asang magpa-treat pa. Meron din po tayong mga pag-aaral na nagsasabi na may benefit magbigay ng radiation para sa prostate. Pero hindi po ito SBRT. Pero ito po ay short course, no? 20 days of treatment na binibigay diretso lamang dun sa prostate. Siguro mas maigi, doktora, na inganyuhin natin ng ating si Bench, no, na parang makapagpunta, siguro i-discuss nila ito sa kanilang urologist, no? And then usually meron namang mga partner yan, like kayo, Rad Onco, di ba po? Yeah, okay, so mas makakaigi po yun, no? Okay, I hope that helps. Ito, na question po kay from Sir Mario. Doc, totoo po ba na puro mga lalaki lang na may edad ang tinatamaan ng prostate cancer o pwede rin po sa mas bata? Oo, gaya na rin ang pag-usapan natin kanina, no? Lahat yan pwede magkaroon. Common lang sa mas may edad. Pero hindi ibig sabihin, sila lang exclusive ang magkakaroon. Pwede pa rin sa mga bata. So, ingatan din ang health at magpa-check up palagi. Yes. Okay, this one. This one goes out from Jonas. Gaano po katagal bago makita ang epekto ng SBRT sa mga pasyenteng may prostate cancer? That's a very good question, no? After the SBRT procedure po, naggagawa po kami ng PSA testing. Yun din po yung ginagamit namin na pang-monitor. Every 3 months for the first year, and then every 6 months for the second year. And even after 1 or 2 scans and PSA tests, ay nakakakita na po tayo ng difference, no? So, kunwari po yung PSA nila ay mataas, nasa 10, 15, nagiging 0 to 2 to 3 po ito. Ang goal po natin, nasa 2 to 3. Okay, so at least, diba, magandang hope ang binibigay natin, no? Ito, Doc, If I may add, kasi yung difference ng surgery tsaka ng radiation. Ang surgery, mabilis nawawala ang PSA. Yeah. Nagagamot agad. Ang radiation, mas matagal. Pero hindi ibig sabihin, hindi nag-work. Mas matagal lang talagang bumababa ang PSA. So, maganda combination. For depends. certain Depende instances. po. Okay, so this question naman comes from Ernie. May mga side effects po bang SBRT na dapat bantayan ng pasyente pagkatapos ng gamutan? Yes. So, kagaya po na nabanggit ko kanina, most commonly, meron pong burning sensation tuwing naihi po sila. And another is yung frequency. Mas dumadalas po ang pag-ihi dahil nga po medyo namamaga ang prostate. Bukod po dito, kailangan pong bantayan kung magtatay ang pasyente at para po mabigyan namin mga tamang lunas or gamot para doon. Okay, ito po naman ay katanungan mula kay Larry. Totoo po ba na pwede nang hindi mag-operasyon ang pasyenteng may prostate cancer kapag naka-SBRT na? Yes, pwede po yun. Ang SBRT po ay tinatawag namin na definitive treatment. Ibig sabihin, siya na po ang mismong main treatment para po sa mga cancer. So yun po. Marami rin kasi natatakot magpa-operate eh. Pero syempre, hindi papayag dyan si Doc Steven. Kasi meron namang, dati nung wala pa naman ng mga makabago ay nag-work din also. Maganda nito, mas maganda ang pag-asa ng ating mga pasyente. Kasama naman yan sa namin, sa paliwanag namin sa pasyente, kung ano i-expect natin pag nag-radiation at kung ano i-expect natin pag nag-operation. So after nun, of course, we let them decide kung ano bang the best for them also. Okay, ito naman pong katanungan na ito ay mula kay Antonio. May mga pagkain o bisyo po ba na dapat iwasan ng mga pasyenteng may prostate cancer habang sumasailalim sa treatment?
Ang SBRT. Ay, ano po? Yeah, I guess it's SBRT ang katanungan Ano yung ni mga Antonio. bawal? Okay. Yeah, bawal kainin or may bisyo ba? Feeling ko sa bisyo, di ba? Siyempre ako yung sumagot. Pero pagkain or bisyo, doktora? Dahil po dun sa kalapitan nito sa bituka, ililesen din po nila dapat yung fatty food intake while on radiation kasi lalo sila magkakaroon ng diarrhea kung meron na silang baseline diarrhea. Pero kung modification of the diet, particularly for radiation, hindi naman po kailangan. Unless may mga high blood, diabetes, syempre, susundin ko pa rin po yung mga pinapag-prescribe po na iba niyang doktor. Well, that's for the other comorbidities. For other comorbidities Pero for this po. alone, Wala not really naman. lang. Yung parang dapat bawal ang matatabang pagkain. Yes. Tsaka bawal na bawal daw ang kumain habang nagre-radiation. Ako, bawal gumalaw. Oo, Bawal kasi lalo pag gumalaw. hindi inalok ang Bawal doktor, gumalaw. hindi Oo ba? nga, Okay, naku, thank you so much, Dr. Steven and Doc Daphne. Okay, so for this, for your generous input, so for answering our viewers' questions and, sharing your valuable insights today. Pero bago po tayo magpaalam, ano po ba ang pinakamahalagang payo o paalala na maibibigay ninyo sa ating mga manonood para po mas mapangalagaan pa nila ang kanilang kalusugan? At syempre, baka gusto niyo rin pong bumati sa inyong mga pasyente, pamilya o mga kasamahan dito sa Makati Medical Center. Okay. So, Ang haba nun, Doc. Oo nga, Sige. Ilang Okay. oras ba? Sa mga natin, sa mga viewers, sa mga kasambahay, paalala lang natin na hindi nyo kailangan may nararamdaman before kayo magpatingin sa urologist. Early detection is always the key. So, kailangan kahit bata pa kayo, pagka may history ng prostate cancer, dapat 45 pa lang, nagpapatingin na kayo. Kung wala naman prostate cancer, 50 years old and above, dapat every year nagpapatingin kayo. And of course, hi to my family, my wife and my kids. Hello! Hello, yan. Thank you po sa pagpapahiram kay Doc Steven ngayong umaga. Sunday. Oh, Sunday, yeah. How about you, Dr. Daphne? Reminders and then greetings, yeah. Yes po. Gusto ko lang po i-reiterate ang importansya ng early screening, no po? Kasi po early po ang cancer na na-diagnose, marami pong pwedeng ibigay or i-offer sa inyo na treatment. Huwag niyo pong iintayin na hanggang nasa dulo na kayo ng stages of cancer. Yung mga doktor naman pong makakausap ninyo, madali po silang tanungin. Hayaan nyo lang po na, tanungin nyo lang po sila, sasagutin naman po nila kayo. Huwag po kayo maihiyang magtanong. Saka maalaga ang ating mga doktor, di ba? Yan ang ating sinumpaan, alagaan ang ating mga pasyente. And baka may bagsak ang batian, doktora, yung mga kids, di ba? At saka si attorney. Ay, opo. Hello po sa family ko, kay Iman, kay Kayla, tsaka kay Gabi. Hello. And sabi mo kanina ang department. Ay, opo. Thank you so much po sa Radiation Oncology Department and also sa Cancer Center. Dito And sa of course, ang Makati Medical Center for trusting us. Apo, thank you so much interview na po. to. Oo, yun. With that, binabati rin natin si Dr. Perry Noble. Thank you very much, Dr. G. Villabres and Dr. Mads Flores. Kasi ang laki ng tulong nila sa akin the past days. Ayan. Thank you po. And of course, yun nga, tama yung sabi nyo, yung pagtitiwala sa inyo. No? Lahat naman ang nandito sa Makati Medical Center ay very competent, highly competent ang inyong roster of specialists. Okay. Thank you. Thank you And po. again, thank you very much for your generous inputs. And salamat pong muli, Dr. Steven Nazareth and Dr. Daphne Jo Valmonte-Panganiban from Makati Medical Center. Okay, and for more information about their services, visit the Makati Medical Center website at www.makatimed.net.ph. You can also conveniently book an appointment online or reach their 24/7 hotline at 02-8888-8999. 58 po yan, 39. Stay connected to world-class healthcare anytime. Okay, so Doctors on TV would also like to thank Capital Medical Center Incorporated, located at Quezon Avenue, corner Scout Magbanwa Street, Barangay Paligsahan, Quezon City. You may contact their trunk line numbers 0283723825 or 02531-85100 or through their mobile numbers 0919-069-1890 hanggang 91 po yan. You may also visit their website www.capitalmedical.com.ph. And also, thank you din po sa Soxargen General Hospital. For inquiries, you may visit their website www.sgh.doh.gov.ph. And River Valley Eye Center and Specialty Clinics Incorporated. For inquiries, you may visit their website at www.rivervalleyecsz.com. At para po laging updated kayo sa latest health trends, don't forget to like or
Follow us on Facebook at www.facebook.com/DoctorsOnTV and hit that subscribe button on YouTube at www.youtube.com/@UNTV News and Rescue para po lagi kayong una sa health info. Naku, pero bago po tayo magtapos, ang Doctors on TV po ay nagpapasalamat sa ating mga nakasama ngayong araw. Makati Medical Center, Engineer Jerry E. Cunanan, the VP and Division Head of the Facilities Management and Engineering. Mr. IZM Perfecto, the Vice President of Information Communication and Technology. Mr. Raymar C. Aringo, the Department Manager of EVMED Quality, Compliance, Safety, and Security. Engineer Reynaldo B. Baltero, the Unit Manager of Electrical and Utilities Department. Mr. Gary O. Ezo, the Team Leader of Service Desk Information and Communications Technology. Ms. Christine C. Surla, the Department Manager of General Services Department. At salamat po sa inyong palaging pagsuporta sa ating programa. And I'd also like to take a moment to greet Kuya Daniel Razon. Maraming salamat po sa inyong walang sawang dedikasyon sa tunay na public service. And syempre kaya BMPI's General Manager, a huge thank you po sa inyo, Sir J. Eusebio. May you both be blessed with good health and continued success. And binabati din natin si VP Nolly, VP Bong, VP Joseph, VP Jerry, VP Ruth. Hello, Doctors on TV Production Team, ang Public Service Department at ang KDR Group of Companies. Siyempre, binabati ko yung aking kambal. Hi kay Iyo and kay Iya. Hello. Hi din sa kay EJ at sa mga pasyente naman ni Dr. Alain sa Barba Cabudil Health and Wellness Center. Hi kay Tita Leti and Deng Duarte sa mga taga-Delicates Food Corporation headed by Mr. and Mrs. Jonathan Mooney. And nako, it's 4th year anniversary, death anniversary ng nanay ko. Miss na kita nanay kayo ni tatay. I love you so much and dadalaw ko later. And also, of course, hi kay Kathy Campos. Ayan. And also, don't forget to like and follow my Facebook page. Just type Dr. Sara Barba Cabudil in the search box. Muli po, magandang umaga at maraming salamat sa inyong lahat na tumutok sa isa na namang makabuluhang talakayan tungkol po sa ating kalusugan. Ako po si Dr. Sara Barba Cabudil. At laging paalala namin, let's make it a habit to learn about good health. Only here at Doctors on TV. Doctors on TV would like to thank Makati Medical Center, the hospital with the heart, located at Amorsolo Street, Legazpi Village, Makati City. You may contact them at 632-8888-8999. Like and follow their Facebook page at I Am Makati Med, or you can visit their website at www.makatimed.net.ph. Adlaon Optical, located at ground floor, Super 8 Warehouse, Poblacion, Baliwag, Bulacan, 0922-878-5911. And second floor Aliw Complex, MacArthur Highway, Calvario, Meycauayan City, Bulacan, 0922-861-2095. Lindison Gas Corporation, located at 179 National Road, Landayan, San Pedro, Laguna, 4023. For inquiries, you may contact them at 02-8824-0867, 02-824-9360, or you can email them at lgcsalesco@gmail.com. Pro Biomed Care Incorporated, PB Med Doctors Clinic, located at Parañaque City, Ruiz Building, 365 El Grande Avenue, BF Homes, Parañaque City. You may contact them at 0943-0533-040 or 0917-8967-955. Clinica Figura, located at Entrata Building, Philinvest, Alabang. You may contact them at 0917-317-7272. Barba Cabudil Health and Wellness Center, located at Unit 1531, Centuria Medical Makati, Century City, Makati. You may contact 0917-317-7272 for appointments and other inquiries about your health and wellness needs.
Special thanks to Makati Medical Center, Dr. Saturnino P. Javier, Medical Director, Interim Co-President and CEO, Mr. Arnold C. Ocampo, Chief Finance Officer, Interim Co-President and CEO, Ms. Arlene L. Songko, Senior Vice President, Ms. Monica Reyes Dizon, Assistant Vice President, Mr. Mark Punelas, Makati Medical Center Unit Head Manager, Communications and Special Projects,